Pilipino. Maging matapang, bakit naman tayo matatakot sa mga adiktos? Na sumisira ng kinabukasan ng bayan. Imagine nyo isang maharlika, 4 na kaso. Sinong gumastos? Dalawang designers ang nagkaso sa akin. Yung isa, dati ko pa tinulungan. Thank God, case dismissed with prejudice. 3 cases, I'm still fighting. Alam nyo, bago pa ito ginawa kay Pangulong Duterte, itong extraction, kay Inday Sara, impeachment, naibulgar na natin to 2023. Ang unang biktima talaga dito, well, ako yata mas nauna akong kinasuhan kaysa kay Vice President Sara Duterte. But anyway, eto yung kanilang O-plan. Eliminate the enemies. Ang tawag nila sa atin na mga kritiko at gusto lang natin magkaroon ng magandang buhay ang ating bayan sa Pilipinas ay mga enemies. Paano maging enemies itong mga OFW na nagsusumikap dito, naghahanap buhay para magkaroon ng magandang kinabukasan ng kanilang mga anak, kaysa sa mga nakaupo sa Malacanang na walang ginagawa kundi ang suninghot. Jotang Ginila, ilaban ng Pilipinas! Bring PRRD home! Huwag tayong sumuko! Huwag tayong matakot sa mga diktos! Mahalin natin ang Pilipinas, ipaglaban natin ang ating Vice President at Pangulong Duterte at lahat ng mga nagmamahal sa ating bayan. Thank you very much.